So, what's up? Ayan ha. May liwanag pa, nagmamotovlog na tayo, di ba? So, bibili muna tayo ng pagkain sa KFC, sa may Marcos Highway. At dadalhin natin kay Hunning. Medyo umulan kanina ng medyo very light. very light. Medyo very malakas. Yan, very malakas. So, palabas tayo ngayon dito sa amin as usual. Hapon na naman at medyo madilim. Time check 10 to 6, 10 minutes before 6 p.m. Rest day natin ngayon mga dudong. So may binubuo kaming Honda Wave Alpha saka Honda C100. So yung karburador kahapon is pinadala ko doon kay Hunning sa kuya niya, kay Kuya Rai, at pinacheck natin, pinalinis natin yung karburador. Kukunin natin siya, bukas sasalpak natin. Ano tayo DIY, destroy it yourself. Okay na. So as you can see, GCQ na naman. At kita na naman ang traffic dito sa amin. Ayun, traffic na naman. Labasan na naman ng mga taxing kamote. Diba? Traffic GCQ na naman. Saludo tayo sa mga mga frontliner na mga nagdi-deliver. Let's go. So ayun, na ulit tayo sa may Masilag pa rin tayo. Ayun, traffic simula dun sa binabasan sa amin hanggang dito. What the fuck, man? Ayan na, discount tayo. Ganyan ang traffic dito sa amin pag GCQ, di ba? Tangin na talaga. Ayun, hindi na naggagalawan. U-turn dito, yung paliko dito, di na gumagalaw. What the fuck, man? So yun nga, may good news. At natauhan na rin sila. Tinanggal na nila yung barricade ngayon sa mga angkas, diba? Yan, dapat ganyan lang. Yung barricade tinanggal na. Ayan, kaya yun kaya na sila barricade. Tama yan, pag magkasama kayo sa bahay, wala nang hindi na kailangan ng barricade muna. Kaya kayo na din magkasama sa bahay, ba't yung malalagyan ng harang, diba? Ay, nako. Ano, good thing, diba? Nagkaroon ng sila ng pag-iisip na malawak. Tinanggal na yung barricade. Ang kaso, yung mga bumili ng barricade, wala na silang magawa kayo. Ay, let's go. So bukas, papakita ko sa inyo kung yung binubuo namin motor, yung Wave Alpha o yung C100. Hindi ko pa pinapakita sa inyo yung C100 Pero yung Wave Alpha na yun, matagal na po sa amin yun. Pangalawang motor ng tito ko yun Nagkaroon kami ng idea na ba't hindi na lang kasi buuin yung isang motor doon, kasi nakatambak na nakatambak na siya na isang taon, diba? Sayang naman kung nagagamit, diba? Tapos yung C100 kabibili lang namin last week. Bubuin din namin yun, gagawin namin street bike yata tayo street cab. So yun yung gagawin namin doon. GCQ na. Ayun nga, naglalabasan na naman yung mga taxi, mga papasero, jeep. Ayan, hasli na naman sila kasi isang buwan yata sila walang biyahe. So ingat lang tayo mga paps, ha. Huwag tayong ano dyan, baka, diba? Wala akong makontent ngayong araw to. So naisip ko mag motovlog.
bibili ng pagkain, tapos uwi kala hunning. Dahil rest day ko, wala ako nagawa ngayong buong araw na to. Dahil pagod man. So ito, LRT na tayo. LRT Delta Avenue, kahit na Robinson sa kaliwa. Traffic, no? Ay, Diyos ko. So, nakikita nyo ba yung mga nakikita ko? Yung mga yan. Eh, pero hindi natin tutularan yan. Iyo nga. Ito tayo na maayos, di ba? Ay, na traffic. Labas ako dito. Traffic, U-turn slot to, manigurado. Dalawang linya eh. Yun lang, sisig yun na ulit. Traffic na ulit, di ba? Di ba pala ako nagpapalit ng gulong dito kay Mimi? At yun yung next na ito, i-vlog natin. So tulungan nyo ako mag-decide. Ano bang magandang gulong? V-rubber, Michelin o Pirelli? Para sa all-weather. Hindi ko alam kung anong galawan bukas eh. Pero ang iniisip namin is change oil ng isang motor, change oil, rehistro lahat ng sasakyan. Bali 3 sasakyan, 2 motor ang paparehistro namin. So yun, dinagdigan tayo. Update ko kayo pag nasa KFC na tayo. Peace. Okay. So KFC na tayo. Pagmula tayo ng motor. At tingnan natin kung anong pwede natin mabili sa loob. Okay, park muna. Check muna tayo. KFC dalapas sa traffic, diba? Lakad-lakad tayo, papasok tayo ng KFC. Ano ba ang pwede natin bibihin? Sana bukas pa siya, bukas pa. Wala lang, may nakalimutan pala ako. Hindi ako nakapag-withdraw. Mas. So mayroon bang ATM machine dito? Wala. So ikot ako. So mag-withdraw muna tayo sa malapit. So ano lang sa Santa Lucia siya, merong ATM machine dito. Dito na tayo mag-withdraw. So balikan ko kayo ulit mamaya tapos ko mag-withdraw or pagdating ko lang ulit sa KFC. Okay? Peace muna tayo. Chill! Mag-withdraw tayo sa BPO. Hassle ah. Ano pa, hindi makalimutan. Pati pag-withdraw pa. Anyway, dito na ako dadaan sa kabila para doon lang sa gatang dadaan. So umikot lang ako dito sa kabila sa De La Paz para mamaya pag ikot ko sa kabila gutter gaming na tayo. Ayun na, dito tayo mag-u-turn. Sana pwede, diba? Kasi mag-u-turn pa ako. Malayo-layo rin yung U-turn slot na yun. Visit na yan. Ayan. Kaya na. Kaya na kasi sa mag-U-turn ako eh. Sayang gasolina eh. KFC lang naman ako eh. Okay, KFC na ulit. Diba? Yun lang. Ikot-ikot lang. Okay. So, KFC na ulit tayo. Order mo tayo. Okay? Yan ulit. Peace! So, yung KFC tayo. Order tayo ng pagkain. So, kachapisen. Yan. So,
order natin is yung 8 pieces bucket meal, tapos isang B5 na siguro. Tingin mo. Okay, mamaya na lang ulit. Chat ko muna to. Bucket meal. Tapos, ano yung meron kayong mashed potato na may, ano? Famous bowl sir. Famous bowl. Corn, may shots. Yung famous bowl. Dalawa. Oo. Walang alakit lang yun. Take out na sir. Apo. Spicy sa original, tig-apat. Tapos ano, kahit yung thigh and leg lang. Thigh and leg. Ngayon. Nag-accept ba kayo ng ano? Ng tawag ito? PW, kahit nasa phone lang. Next time sir, padala na lang din ang... Sir, dito lang po na yung is bucket. Apat na original, apat na hot and crispy. Ang fixing po nila, dalawang buttered corn, dalawang mashed potato. Ice tea na lahat yung drinks. Tapos dalawang famous bowl na dito. Okay, alakit lang yung famous bowl po. Sir, 770 na lang. Ito po. Alright, so naka-order na tayo ng dapat order natin. Yun lang. So tayo sa KFC, ito naman. Walang tao kayo dito, konti lang. Pero ang dami nagpapagrab. Grab pa rin. So ingat-ingat pa rin tayo kasi may coronavirus pa rin sa atin. So yun lang muna. Update ko kayo pag pauwi na tayo. At peace, man. Okay na, uwi na tayo. Okay, so okay yung order natin sa KFC. Pero di pa tayo natapos. Bili po na ako siopaw. Favorite, Kowloon, di ba? Kowloon house, man. Kowloon. Isang ano, jumbo paw. Ay, jumbo, saka isang asado paw. Yun o, siopaw. Favorite natin lahat, siopaw. Siopaw na special. So okay na lahat, nabili na natin. Uwi na tayo sa Kogyo bago pa umulan at matraffic dito. Woo! Let's go! Tapos ano pa yun, Miyerkules nagsilabasan lahat ng may auto. Tapos ng GC ko, nagsilabasan lahat sila. Ayun o, ganyan pa magsilikuan. Ay, Diyos mio marimar. Buti na lang, di ba? At nakamotor tayo. Dahil kung hindi, tanga na. Traffic yan, boy. Aray. So dito muna kayo. Manood muna kayo dito. Tingnan nyo lang muna kung gaano ka-traffic yan dahil GC ko na. Ayan ang sinasabi ko. GCQ stop, man. Kasi kaya dito ako bumili sa KFC sa may Dulapas. Kasi kung mag-SM masilig pa ako, bayad pa ako ng parking, 30 pesos din yun kahit motor. Sipin mo yun, diba? Nandito na lang ako sa may Dulapas. Wala pang parking. Yun nga lang, matraffic. Go. Yeah. Traffic oh. Kita nyo yung haba ng traffic na yan. Hanggang dun yan. Sa may town and country. Sa may kanan ko,
pakaita naman yan, traffic din. Kasi bumabiyahe ng mga jeep. Diba so? Oo naman. Isa lang, di ba? Ginagawang 3 linya yung pakanan eh, puta. Diba? Kaya mo itong taxi na to. Yung taxi na to, tanga-tanga rin to eh. Uy, tangina mo. Diba? Tangina kamote. Siya lang nagpa-traffic dyan. Tapos after ng traffic na yun, dito naman hanggang U-turn slot naman to. U-turn slot dyan sa may unang kanto. Ay unang U-turn slot kasi ikot ng Kaintayan. Kaya pagdating doon sa dulo ay sa may U-turn slot, doon nagkaka-traffic. Sana pala, nag-traffic, diba? Pero ayun yung sinasabi sa traffic, diba? Yung mga yan, mag-u-turn yan. Tignan nyo ha. Ayan. May checkpoint pa rin pala. Kahit pa paano. Checkpoint. Checkpoint. Ah, diba? May checkpoint pa rin pala kahit pa paano yung mga motor. Pero yung mga u-turn slot, puta, ayun na talaga. Ayun o, yan, dyan nagkaka-traffic. Ginawa lang kasi 2-way lang. So dati, nung binuksan yan, naku, ang dami pasaway. Oo dyan, traffic talaga. As in, men. Ito, maluwang-luwang na dito. Tamang montage lang ng biyahe. So dito tayo sa may SM Masinig na tayo. Medyo wala ng traffic dito. Wala na. So Masinig na tayo. 45 seconds ang nakatala sa ating stoplight. Ito na ako dadaan. Hindi na ako dadaan na sumulong. Dahil madilim dun eh sa medyo basa. Dito na tayo dadaan niya. So Marcasawi pa rin. Sinag, kaliwa, derecho, Kogyo, Marilake, kanan, Antipolo. Ito, kaliwa pala Marikina side. So gusto nyo pumunta na Marikina, galing yung Cubao, kaliwa kayo dito, Marikina, derecho, Marilake, kanan, Antipolo, pataas, simbahan. So yun lang. Lapit tayo mag-go. Go na. Actually go na. Medyo ayun o, traffic pa rin. Maganda na nakamotor. Ganito lang, pwede kang lumabas. Kaso doble ingat dapat. Pwede kang mag-overtake, pero dapat doble ingat pa rin. Hindi ganyan ka-traffic nun. Ayun o, ganyan ka-traffic. Pababa ng Masinan. Talagang walang ka-traffic nun eh. Pero ngayon, nag-GCQ na. Ganyan. Pero kung kayo ba, tatanungin, anong mas preferred ninyo? Yung bus na puro single or tagon, point to point, o yung mga jeep pa rin nakatulad ng mga ganito?
Kasi ako para sa akin napapansin ko parang mas effective yung bus na point to point system. Pero yung jeep naman kasi is wala nasa kasaysayan na ng Pilipinas yan Diyan tayo nakilala sa transportasyon sa ganyan para makita jeep ang gamit, diba? Pero kung ikaulad naman natin at ikaluluod naman ng daanan, bus point to point, MRT, LRT, walang problema, diba? Diba, traffic na naman dito. Simula Blue Mountain na naman to hanggang sa Gate 1. Diba yun, no? Nung MECQ, hindi na nagka-traffic dyan. Ngayon, traffic pa rin. Traffic na naman. Naglabasa yung mga kolorum. Naglabasa yung mga shuttle. Tinanggal yung sticker na UB Express. Kolorum. Yung bus, biyahe rin yung bus dito. Cubao, Tokyo. Yan ang biyahe nila. Hindi mo kasi maiwasan yung hirap ng buhay kaya mga Pilipino. Gumagawa at gagawa ng paraan yan para umunlad. I-discount yan para magkapera. Hindi yan sorry, hindi yan sanay ng walang pera So okay naman yung traffic, medyo moving. Nakamotor ako So kaliwa na ako dito para dire-diretso tayo kalhaning. So alam nyo to, kung saan talaga na to. Lagi ko naman sinasabi sa inyo to pag pupunta tayo sa ng dinner ninyo, pahinga, at kinabukasan, panibagong buhay na naman. So dito ko muna tatapusin itong vlog na to. Please follow, like, share, and subscribe to my YouTube channel, Nestle Pascual on YouTube, Nestle Pascual on Facebook, and also Nestle Vlog. Meron tayong Facebook page. At meron din pala tayong Instagram, Nestle0713. Instagram natin yan. So follow nyo yan. Basahin nyo yung post ko sa page ko na meron tayong paraffol. Wala kayong gagawin. Basahin nyo nandun o ilalagay ko yung description sa baba kung ano yung procedure para ox tayo. So dito natin natapos itong vlog ito. Malapit tayo kay Hunning. Dito tayo sa Kogyo. So ingat ang lahat. God bless. Peace man. Cheers. Peace.